I'm gonna show you what I eat in a day. And today is breakfast. Ayan, I usually have my breakfast around 9 na. So, ito na yung breakfast ko. Usually, hindi naman laging ito yung breakfast ko. Minsan nag-rice din ako. Minsan talaga yung rice. Pero ngayon, isipan ko din na mag-hard-boiled eggs. So, ayan siya. Isa lang. Tapos, meron akong salt dyan. And then, sila ayan. Tapos, gusto ko rin ito. Fruits tayo ng pineapple. Pero ngayon, ito yung breakfast ko. Yung hard-boiled egg with salt. Let's eat pineapple. Sige. Siguro tuloy-tuloy tayo sa mga reports, Wayne. Pero bakit Daniel Mali? Alam niyo ba mga kakabama ng kasipagan libre ito? And then, ang drinks ko lang is water. Hindi ako nag-juice or anything. Kaya water. Cheers. Tapos, mag-vitamin C na ako. Ayan. Ang inaano ko is yung potency with collagen. Libre ito. For lunchtime, and ito yung kakainin ko, itong pasta mac and cheese ng Lucky Me. So, ayan, niluluto lang yung pasta. And I'm so excited to be eating. Ayan, medyo nag-ayos ako ng konti. Pakita ko sa inyo. Nag-lipstick lang ako, blush, and then curl ng lashes. Para naman medyo presentable ako tingnan. I'm so excited. Ayan, for today's video, I just want to mention this. Na hindi naman most of the time, ito lang yung kinakain ko na hard-boiled egg sa morning. Tapos, sa lunch is yung mga ganyan na ready to cook na lang siya na food. Yung mga pasta, ganyan. Hindi naman. Most of the time nga, nag-rice talaga ako and then ulam. Pero ngayon na-timingin kasi na ito yung kakainin ko for this day, knowing na we are having this enhanced community quarantine. Pero most of the time talaga, nag-rice ako. So, ayun. Gusto ko lang i-mention yun. Welcome to our fridge. Ngayon, usually after lunch, lagi ako nag-chocolate. Isa lang. I make sure na isa lang talaga per meal. Ayan, like this one. Ayan yung kakainin ko. Twix, isa lang. So, let's go! Let's eat chocolate! We are gonna cook cheesy potato balls. So, kunin lang natin dito yung patatas. Yun na. Dalawa lang siguro. Nakita ko lang itong recipe na to sa Facebook Madami ba gagawin natin? Baka sa'yo lang. Gagawin ko tatlo. Okay, gagawin ko yung babalatan ko muna yung patatas. Kaibigan. Babalatan muna natin siya kasi si ate nagluluto ng mais. Hindi ako super palaluto, pero ayan. Sayo madadali lang.
binabalatan ko lang para pagka pinakuluan, madali na lang siya. Yan, nabalatan ko na yung potato. Tapos, papakuluan na yung patatas. Tapos, dudurugin ko na. Tapos, gano'n lang. Very simple lang siya actually. Nakita ko lang yung recipe na to sa Facebook. So, I'm gonna leave the link na lang din ng recipe sa description box. So, medyo nag-uz-uz na yung ano. Okay, merienda is served. Naghihintay na lang sila dito. Ayan, nakahiga. Ito na. Taste test. Ooh, let's eat na. Cheers. Ay! Nahulog pa. Kuha muna tayo. Very simple lang. Pwede mo ito i-ano sa sauce ng cheese. Diba? Saan ba siya Perfect to whiten naturally. Hello. So we need this. Dinner na kami. Ang dinner naman is chicken. Turbo na chicken. Gumagaling na si Ate Annalyn magluto ng mga ganyan. Kasi nga gusto namin yung chicken sa Max. So, ngayon na, nare-recreate namin siya sa amin. Kaya, let's eat dinner! Na din ako, bakit parang orange ko? Wait lang. Ayan! Kanina sobrang red ko na eh. Ayan, hinihiwa lang ni Papa. Go! Grabe nakakagutom. Gutom na naman eh. No? Pero in fairness, yung potato cheese ball kanina, ang lakas makabusog. Ending my video right here, guys. I hope you guys enjoy watching, and if you want me to do more videos like this, yung parang what I eat in a day, or hopefully yung parang cook with me or something like that, mag-search ako ng mga madadaling recipe, then let me know at the comment section below. And don't forget to subscribe to my channel to see more of me, and see you again in my next video. Bye!